sa mga mananatili naman dito sa Metro Manila mga staycationers may mga aktibidad pa rin kayo nga pwedeng gawin ngayong Semana Santa. Maaaring magtungo sa ilang parke tulad ng La Mesa Eco Park at sa si UP Lagoon para mag bird watching, gabniyan. Kasama natin ngayon sa studio sina Jobs uh, Josef at uh, Maya Tanyedo ng Wild Bird Club of the Philippines. Magandang umaga sa inyo, Jobs and Maya. So kayo rin, staycationers. Yes. O kung naman ng na Metro Manila pag uh, Holy Week, uh, pag uh, wala masyadong tao? Actually, magandang opportunity to go on a nature trip, no? And to go birdwatching since wala masyadong tao. Uh, medyo tahimik, so it's a good chance to go out and um, go out into nature, nature naman. Nature tripping sa Metro yes. Manila, parang uh, oxymoron yun. Parang, <laughs> parang, eh, ano yun, medyo off sa ibang tao. may Meron ba talaga, may, may nature spots pa ba sa yeah, Metro Manila? Maraming pang nature spots. Yeah. Uh, Tulad ng, uh, ng ano? The green spaces, UP Diliman, napaka-paborito namin yan. Mm -hmm. La Mesa Eco Park, uh, yung tinatawag na La Papache sa para o Paranaque tsaka yung National uh, Ninoy Aquino Parks and Wildlife. Okay, so La Mesa uh, Eco Park na may meron din ng uh, malaking uh, body of water diyan, no? So mm -hmm. may mga water birds din diyan. Yes. UP Diliman, no? Uh, kasi siyempre na identify lang yan sa mga estudyante. So, pero marami din palang uh, puno at uh, ibon dyan marami kasi maganda, yung, yung yung maganda yung role ng UP na may green spaces talaga sa Manila. Kung saan may green spaces, may sadiyan may ibon talaga. Ito may video tayong uh, pinapakita or, or stills, no? Uh, ano to, mga green spaces sa Metro Manila ngayon yes. 'yan, no? Uh, sa La Lamesa Lamesa, yata ito. Lamesa. So, Lamesa, oh. oh, so sa La Mesa anong mga makikita natin diyan? Um okay, since La Mesa Eco Park para siyang maliit na forest. So may mga forest birds din na makikita aside from city birds no so may mga parrots na makikita Um, so we have the Philippine hanging parrot, may mga kingfishers din. Um, mm. usually kasi itong mga ibon na to makukulay din pero hindi lang natin sila napapansin. Mm -hmm. So ngayon nga na may pagkakataon mga taong lumabas at makita sila. So bubuksan lang yung mga mata at saka mga tenga para mapansin sila sa paligid. Okay, so sa Semana Santa bukas itong mga lugar na to. Hindi to sinasarang katulad ng mga malls, no? uh, <laughs> yes. So bukas ang La ang UP Diliman it's open to the public. Yes. Uh, ito namang sinasabi mong lapapa achay yes. okay Na, nasaan yan um it's along the coastal road so it's the las pinyas paranaque critical habitat and ecotourism area okay. so oo, so it's the last remaining mangrove area no in metro manila so um so lampas ito ng uh, tuloy-tuloy lang sa roas boulevard uh, at uh, madadaanan mo bulungan no. market doon yung fish market sa may ano oh, uh, okay sa uh, road. bago dumating doon sa toll plaza Okay so kung uh, babiyahe ka no so may paradahan naman doon ka, and then maglalakad ka lang ng konti, makakakita ka na ng ano yes. ma mangroves at saka mga ibon no? yes um actually maganda siyang location to find migratory birds mm -hmm. so ito yung mga ibong dayo na pupunta sa Pilipinas during migratory season mm -hmm. okay may mga litrato tayo rito no na ito um ayan yeah sa -saan naman to yan sa so, yan yung sa LPP Chea yeah? that's called uh, the black wing stilt Okay, so, so oh, nandiyan oh. lang pala yan sa Metro Manila, no? Oo, oh, oh. so pag uh, dumating sila sa Pilipinas, you, usually you can see them in the hundreds or the thousands. Mm. Okay, uh, ito naman, uh, ano to? Yan yung Colored Kingfisher or yung tinatawag natin sa laksak. Nung lumalaki ako, sanay tayo doon sa American na kayo gusto makita ang bluebird. May bluebird rin pala tayo sa Pilipinas. Mm. And sa naman nakikita to sa, sa Metro Manila? Uh, sa La Papachea, pati sa Yupi, sa Lameza Eco mm. Park. Okay, speaking of, uh, ito ba, La Papachea to? Yes, that's part of the La Papachea area. Okay, so this looks like it's far away from Metro Manila. Nasa Metro Manila lang Correct. pala ito. Yes. So may mangrove, may mukhang malinis pa yung tubig, maraming ibon, at uh, of course, birders. Yes, no? syempre. Kung mapapansin niyo yung bird watchers, hindi masyadong lumalapit dun sa mga ibon para hindi rin natin sila mabugaw. Hmm. Okay, speaking of which, may ma kailangan may uh, kagamitan ang mga birders yes. para makita mo. Kasi itong mga pinapakita mo natin mga letrato, no? katulad nitong uh, Kingfisher, Uh, that's another kingfisher. Another kingfisher, uh, hindi mo basta malalapitan na 'to. You have to see them through these devices yes. that you so, have. Yes. Um, so no? um, ang pinaka lang naman for bird watching is the binoculars, no? Mm -hmm. Para kahit medyo malayo yung ibon, um makikita natin yung mga details. Mm -hmm. oh, so oh. iba't ibang uh, sizes, no? Yes. Alam ko may mas malaki pa diyan na yes. binoculars, ah. <laughs> no? Yes. Oh, oh. At uh, kayo mismo, nag-guide kayo at nagpapahiram kayo ng binoculars? Kasi hindi naman to murang device, no? Yes, I mean, oo. So, the our club, the Wild Bird Club of the Philippines, mm -hmm. so we conduct guided trips for bird watchers or people who want to experience bird watching. Mm -hmm. And we rent out the binoculars for them to use. Uh, para ma-experience mm -hmm. naman talaga nila yung pagkita sa mga ibon ng malapitan. At tinuturoan nyo rin kung paano gumamit nito. Yes. Pati mga bata, pwedeng sumali. Yes. Oh, kaya may mga ganyan, may malalita, no? mag okay. uh, ako okay. magaang, okay. magaang uh, uh, lang, pero okay na to para makita yung mga yes, iba ng close up. Yes. Now, if you really want to see very close ups of birds, mm -hmm. kahit malalayo, you have to use something like this, no? no? So e ano yung yung naman ang tawag dito? Yan yung tinatawag na spotting scope. Um, spotting scope. Uh, Hindi to pang astronomy, ah. Eh? Pwede, Pwede, Pwede rin. Pwede, rin. Pwede rin. <laughs> rin. May mga ganun na telescope yung mga okay. telescope. Pwede rin sa, for bird watching. Mm -hmm. Pero ito mas siguro mas pang outdoor. Mas, may waterproof. Yung spot, yung mga telescope kasi mas sensitive. Waterproof. <laughs> waterproof. Ito. Yeah. Okay, so kahit umuulan pwede pwedeng magbirding. Mm -mm. yes. Okay, kasi alam natin yun. halimbawa nasa gubat. I'm sure madalas nasa gubat din kayo. Uh -uh. Na basang environment 'yon, <laughs> yes. 'no? So uh, okay lang 'to. It it'll be it'll be safe. And then of course may tripod, may tripod. ka pang uh, kasama, 'no? Mm -hmm. So, uh, ano naman nakikita sa si UP? Kasi maraming estudyante dyan na Ah uh, siguro uh, hindi na napapansin na uh, ito may mga may mga rare birds din pala dyan Yes, actually sa oval pa lang, 'di ba? Ang dami naglalakad ng mga tao, madami mm. nag-jogging, hindi nila alam sa taas may mga woodpeckers mm. na and then may kulasisi, that's the Philippine hanging parrot. Speaking of which, ito yung kulasisi, ano. Yes, so, uh, oh. uh, it's a colorful bird, siguro yung uh, ibang viewers natin sa Cartimar lang to nakikita oh. sa mga cages. Oo, oh, oh. sadly oh. sila yung isa sa mga popular na hinuhuli para event nagbenta, which is mm. illegal. Illegal. Yo. Because of yeah. yung RA yes. 91. The Wildlife Act. Ah. At isa 'yan sa ina-advocate nyo, na, na 'wag yes. hulihin, uh, tingnan lang. That's why yes. it's called bird watching, not oh. bird catching yes. or bird Correct. killing. Uh -oh. Uh -oh. <laughs> uh -oh. Hunting of course is the opposite of what we want to happen yes. dahil hindi na hindi na makikita mm -hmm. kung hinahayaan. Kasi may tra may tradition, tradition tayo na hunting ng ang ibon hinahad, no? Uh Oo, -oh. oh, oh. parang nakakalungkot nga minsan kapag may kasama kami mga bata 'tas may ibon kukuha ng bato o ng tirador, mm -hmm. parang instinct is hulihin o saktan. Pero yun yung um, parang sinishare din namin na ang birdwatching is a more responsible way of enjoying nature. Na pwede mm -hmm. naman natin sila ma-enjoy na wala sila sa hawla, na nandun sila sa natural um, environment nila. Okay. Uh, so, the Philippines is known as a biodiversity hotspot, no? So mm -hmm all kinds of living things uh, meron dito including many uh, species of birds yes. no? so may tinatawag na migratory may tinatawag na endemic mm -hmm. no yung migratory yung galing sa ibang bansa Uh, stopover tayo Correct. papunta sa south. Kasi nga, iniiwasin nila yung winter season or kailangan sila magmate or mag sa ibang lugar. May mga endemics that mm -hmm. are found only in the Philippines. Hindi sila umaalis. No, hindi sila umaalis. Okay. Yan yung special sa Philippines. Uh, sa Southeast Asia, we are second in ranking sa pinaka uh, most endemics per square kilometer. So, sa 723 bird species na pwede makita dito, 200 236 ay endemic. 236 ay endemic. Ibig sabihin dito lang sa only dito. in the Philippines. Only in the, Philippines. minsan oh, yes. may mga special ano pa, endemics per island dahil archipelago tayo. Oh, okay. So may makikita lang sa Cebu, may makikita lang sa Palawan, may makikita lang sa malit na island ng Romblon. Dinadayo yun ng mga birdwatchers katulad namin, pati mga foreign birdwatchers. watchers. Pero mga seryosong uh, birders na yan, mga birdwatchers. watchers. Hmm. Pero yung sinasabi nyo, kahit yung mga incidental or casual bird oh, yes. birdwatchers, hindi na kailangan umalis na Maynila, lalo na pag Walang ibang magawa no Correct. sa Metro Manila oh. dahil sarado nga yung mga malls sa Holy Week. Mm -hmm. no? So halimbawa itong ibon na to ay ay blue rock thrush. Uh, nakita ko 'yan sa UP. May, sa UP ay, lang ito. Migrant 'yan, up. Migratory bird. Yeah. So you only see it during certain parts of the year yes. from September to March ang September migration September to March. Mm -hmm. So talaga, so, may para kalendaryo pala 'to yes. na ano, kailangan abangan, May no? departure date din sila. May departure <laughs> date. <Okay. laughs> At uh, ito naman ay uh, sabi mo kanina rare ito no bihirang makita ito. Very yeah. special bird kasi nung nag-start kami bird watching sabi namin para makita namin Ashy Ground Thrush. kailangan namin tumaas na makiling at 4 in para lang makita to. Ngayon Gati sa makiling lang to. sa makiling lang. Tapos nakita napansin ng mga bird watchers ngayon na nagbi-breed na sila sa La Mesa Eco Park. So that's a good sign. Okay, ano naman ang pangalan nito? Ashy Ground Thrush. Ah, okay. Uh, okay, ito mm -hmm. naman Okay, yan yung tikling, yung tinatawag nating tikling, ano, or bar drill. So, may kita hmm. lang yan sa Pilipinas and a certain part of Indonesia. So, may kita hmm. yan actually sa Lamesa Eco Park, sa UP Diliman, saka minsan sa mga bakanting lote. Kahit sa bakanting lote yes, lang, no? Yes, mapapansin nyo sila na okay. nagtatago doon. So, hindi pa pala na dahil sa isang sinasabing ng hunting, yes. no? So, brown shrike, uh, ito, madalas nakikita. Oo. Ito, ano? Yan yung tarap. Oh, pero ito, uh, migratory. Migratory. migratory ito ay? Coppersmith Barbet. yeah hmm. uh, Resident yan sa Pilipinas, sa UP La Mexico Park. Sa UP. Sa UP, sa UP lang UP. pala. Hindi ka na kailangan lumayo. Oh, no? Yes, oo. So yeah. kung mapadpad kayo doon, magja-jogging lang kayo. So pansinin nyo na din yung mga ibon na nadidinig nyo. At saka, um, kapag may nakita yung lumipad na ibon, usually iniisip mo lahat yon maya. Hmm. So, pansinin natin baka it's a green bird, it's a blue bird, it's a yellow bird. So the important thing is kasi madalas nagpupunta dumadayo sa UP campus para magjogging, magbiking. What you're saying is stand still, yes. observe your surroundings. Yes, there's more to see. Okay, it yes. sounds so zen. So it sounds so <laughs> meditative itong uh -oh. ginagawa niyo, no? Very yes. healthy, good for the soul, yes. good for the environment. Yes. Maraming maraming salamat, Jobs, Josef at Maya Tanyedo of the Wild Bird Club of the Philippines. Yes. And uh, happy Holy Week yes. and happy birthday. Thank <laughs> you.